Hello everyone! Welcome to Korean with Chris. Ako si Chris. And ang video natin ngayon ay mag-practice tayong magbasa ng Hangul plus vocabularies. I encourage everyone na sabayan ako sa pagbasa with loud voice para ma-exercise ang ating mga facial muscles. And kung gusto mong mag-take note, just feel free to post the video. Kung bago ka pa lang or wala ka pang background sa pag-aaral ng Korean, I suggest na panoorin mo muna ang ating unang video. Ilalagay ko ang link sa description box sa baba or lalabas siya dito or dito. Mula. Magsimula tayo sa simple vowel at sabayan ako sa pagbasa. A, ya, o, yo, o, yo, u, yu, i. Aya, oyo, uyu, uyu, i. Ito naman ang mabubuo nating vocabularies gamit lamang ang simple vowels. 여, 우, 여우, 여우. 이, 유, 이유, 이유. 우, 유, 우유, 우유. 가, 갸, 거, 겨, 고, 교, 구, 규, 그, 기. 가, 갸, 거, 겨, 고, 교, 구, 규, 그, 기. 고기, 고기, 고기. 여기, 여기, 여기. 아기, 아기, 아기. 야구, 야구, 야구. 나, 냐, 너, 녀, 노, 뇨, 누, 뉴, 느, 니. 나냐, 너녀, 노뇨, 누뇨, 느니. 나, 나, 나. 너, 너, 너. 누, 나, 누나, 누나. 누구, 누구, 누구. 다, 랴, 더, 뎌, 도, 듀, 두, 듀, 드, 디. 다, 랴, 더, 뎌, 도, 듀, 두, 듀, 드, 디. 오다, 오다, 오다. 가다, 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 가다. 어디, 어디, 어디. Do you, do you, do you. 라, 랴, 러, 려, 로, 류, 루, 류, 르, 리. 라랴, 러려, 로료, 루류,
르리 라디오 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 다리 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 오리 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 나라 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 Quick recall muna tayo guys. Hulaan kung ano sa Korean ang mga susunod na larawan na ipapakita ko sa inyo. Ai ai 우유 우유 너 고기 고기 다리 다리 마 냐 뭐 며 모 묘 무 뮤 무 미 마 냐 뭐 며 모 묘 무 뮤 무 미 나무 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 고구마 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 어머니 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 머리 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 바 벼 버 벼 보 표 부 뷰 브 피 바펴 버펴 보표 부뷰 부피 파타 파타 파다 나비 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 두부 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 바나나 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 사 샤 서 셔 소 쇼 수 슈 스 시 사샤 서셔 소쇼 수슈 스시 사다리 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 교수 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 버스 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 소리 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 Quick recall na naman tayo. Hulaan kung ano sa Korean ang mga susunod na larawan. 고구마 고구마 나비 나비
바다, 바다. 버스, 버스. 어머니, 어머니, 어머니. So that's it, guys. Ay, saglit, may nakalimutan ako. Yung ibang consonant at double consonant characters na hindi ko nabanggit sa video ay i-partner lang sa mga simple vowels at complex vowels in the same pattern na ginawa natin kanina. Ang mga susunod na larawan ay sample vocabularies na may complex vowels at double consonants. 사과, 사과. 아빠, 아빠. 토끼, 토끼. 의사, 의사. 시계, 시계. 베개, 베개, 베개. 개미, 개미. Kung nakatulong man ang video na ito, don't forget to hit thumbs up and click the subscribe button. And huwag kalimutan, i-click ang notification bell para lagi kang updated kung may bago tayong video gaya nito. So, see you in the next video. Bye! Annyeong!